mga marinated. Actually, kasi hello guys, good morning. At ako ay maglilinis na kasi 2 days na lang, 2, 3, 4. Medyo busy yan ang ating peg today dahil actually inunti-unti na naman namin binili yung mga pagkain para sa birthday ni Hagrid, pero kulang pa rin. So, alam niyo naman, dahil busy yung lola nyo, kailangan kong maglinis dahil hindi pa ako nakakapaglinis guys ng refrigerator. Medyo tingnan nyo naman. Kasi eto guys, oh, teka lang ha. Tingnan nyo kung gaano siya kakalat guys. Tingnan nyo. Oh my goodness. Eto, tingnan nyo to guys, oh. Yan yung cereal niya yan, na tinapon niya dyan. So, tingnan nyo yung mga chocolate. Tapos, dito yung mga biscuits. Ayun, ay nako, ang dami. Tapos, eto guys, teka, mag-iilaw tayo. Ayan. Ito yung mga marinated. Actually, kahapon ba ito ginawa ni Papa? Yung mga marinated na para sa birthday ni Hagrid. Tapos, eto, meron pa dun sa baba. Pero, ang kalat. Tapos dito, ang daming kalat guys. So, kailangan kong linisin na today. Dahil, eto naman dito naman wala tayong ulam dito. Eto lang ang natira. So, hindi na ako mag-grocery siguro or kasi until lang Kasi nga diba birthday ni Hagrid sa November 4. So, dapat yung ulam namin. Kasi sa November 4, birthday na niya. Sa starting sa 5 is aalis na kami. Start na yan ang aming so-called bakasyon. Pero, yun nga. Parang magli-leave si Papa ng 4. Pero i-chika ko yun sa inyo guys. Ano yung mga kaganapan dyan. Pero, ang isipin muna natin ngayon is yung birthday ni Hagrid. So, today, yung agenda ko is kailangan ko maglinis dahil tomorrow siguro wala akong tayo maglinis talaga. Tapos yun, bibili pa ako ng mantel, yung mga decorations. Tapos, i-share ko din sa inyo yun guys, ang mga ginagawa ko sa mga decorations na pinabongga. Pakbongga daw. Pero, yung pinaka-budget na yung mga ginagawa ko. So, yan. Hops. Sana. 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 Apay saya ko. Nagihipuso na ni Mama. Ililigpit niya ni Mama yung mamaya. So, ayan na guys, tapos na ako maglinis ng refrigerator. Kaya tignan na natin. So, eto na yung ating refrigerator. So, eto na guys, malinis na siya. Wala pa tayong itlog, naubos na. So, in-arrange ko na lang dito. Tapos, eto, kaya nakalagay ito dito guys dahil pati ito rin nakalagay dito kasi merong daga. Kaya iniiwasan ko lang din kasi parang napaka-ano ng daga ngayon. So, ayan. Tapos, eto yung mga sobra kong kape. Nilagay ko na lang siya dyan. Tapos, eto, itong sobra namin na sopas yung tawag sa amin dito, biscuits, yan. Tapos, eto yung mga Oreo, inilagay ko na lang dito sa mga maliliit na guys. Tapos, eto, cake. Mayroong cake na dala ng mother-in-law ko kagabi. Tapos, eto naman yung banana cake, ayan.
Tapos, eto, yun yung pinakita ko sa inyo. Inilagay ko na lang siya dyan, no? Tapos, yung isang apple, ilagay ko na lang siya dyan. Kasi siya na lang yung mag-isa. Kawawa naman siya, no? Tapos, eto yung mga marinated din. So, inarrange ko na lang siya dyan. Tapos, ito ginger yan na pinapakuluan namin every night. Tapos, ito rin. And dito naman is, ito yung mga sobrang mga uulamin namin ito mamayang gabi. Tapos, ito pansit. Tapos, ito yung aking kangkong na pinuhanan ko na siya ng mga stock. Tapos, ito yung, syempre yung ating, nilagyan ko din ng tissue para hindi siya madaling mabulok. Kaya, ayan. So, pak! Bongga! Malinis na siya, guys. So, ayan ba yan? So, yun lang, guys. Yun lang yung ginawa ko kasi maya-maya, anong tawag doon? Pinaplano ko na rin na umalis. Pero, yan, tinapos ko lang talaga siya. Pero, at saka magbababay na rin ako kasi kagabi hindi din ako nakapagbabay sa inyo at hindi ko nakapagpaalam. Pero, yun. Sana na-enjoy niyo yung ating vlog today and don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. And please like and share this video kung nagustuhan niyo and see you in my next video. Bye-bye! Yung birthday? Bakit na birthday? Sa'yo mo gusto sa birthday? Na may